Oo, may ganitong vinegar kami sa Ilocos. Hey guys! So, I'm back. Kakatapos ko lang shower. So, yun. Sobrang pagod ako kanina guys kasi nag-film ako ng I think 4 na videos. And yun, sobrang chaos kanina dito. So, nag-ayos pa ako. Tapos nagtabi ako ng mga labahan. So, yes. And today, tonight I'm going to use this mask na yung 365 daily mask na from Beauty Buffet. So, Watson's lang to by Watson's, yes. Ewan kung magkano to, 55 or 65. I guess, yun. Kasi diba, sabi ko nga, masyado na akong, masyado na ang nagpa-party yung mga pimples ko, diba? Diba? Ano na kasing amoy ito, parang manamis-namis na maasim-asim. Parang vinegar. Parang vinegar ng Ilocos. Oo, may ganitong vinegar kami sa Ilocos. I really don't like the taste, but let's see. Kasi ano siya eh, ano ba to? Some butter, honey, or something. Ano bang ano bang ingredients nito? Kung anong nagpapaamoy sa kanya ng kung anong nagpapaamoy sa kanya ng ganito. Hindi pa naman to expired. May expiration date ba ito? Let me see the expiration date. Manufacturing date is January, February, March 10, 2016 lang naman. Anyway, so ayun guys, naglagay lang ko ng toner ko, yung Clinique na toner ko pa rin, yun pa rin yung gamit ko. Let me know guys down below kung paano yung ginagawa niyo before kayo mag-mask. Sa akin kasi, yun lang, nag-facial wash ako, and then nagto-toner ako, tapos pinalagay ko na to, ganun, ganun. Yun lang. Diyan na naman yung mga ano. Kaya hindi ako makafilm ng gabi kasi mas maingay pa sila. Let's try. My hair. Para ata hindi mag-dry agad-agad. Pero gusto ko kasi yung kitang-kitang nakadikit. Ano ba ito? Para dry agad-agad. Pero gusto ko kasi yung kitang-kitang nakadikit. Yan. Kanina dapat magbe-bentonite clay ako, di ba? From my previous vlog, sabi ko may dumating na bentonite clay na in-order ko from KNR, the Black PH, yun. Kaya lang, ang dami kong pinanood na YouTube videos. Ang weird talaga. Ang dami kong pinanood na YouTube videos, tapos yun, hindi na ako nakaligo ng mas maaga. Nung oras na ba? 10:50. Tapos nagre-render na yung ini-edit ko yung isang haul ko. Wala. Ang konti naman ng serum niya. The scent is really disturbing. Kung sensitive kayo sa mga ganitong amoy, I suggest do not buy this one. Lalo na kapag yung mga buntis na mga nagini, ayan. Yung mga excess pala dyan, nilalagay ko sa siko, sa tuhod, kasi diba dyan yung mga dry areas. Lalo na sa akin dito, nafe-feel ko talaga very rough. Or parang napuputol yung mga hair ko dito kasi. So, ayun. Mas konti sa leeg. Ayun, pak na pak. Pag nagsasalita ako ng pak ganun, naalala ko yung friend kong yung nurse namin dati dyan sa hospital na yung bakla na bading. Kaya lang lumipat na kasi siya ng hospital. Naalala ko siya. Pak ganun! Gumagano kasi siya. So yes, wait lang. Magtatapon ako ng basura. Dito na naman kasi ako sa study table. Good morning guys! So today is July 28? 27 yata, yes. And, ang late kong nagising. Parang magte-10 na nung nagising ako. And, yeah. Ang hirap. Kasi 3 AM na akong 3 AM. So, I'm just gonna nag-mask ako. Ganda. Ganda ng effect. Yun lang medyo amoy vinegar. May hint of vinegar. Yung 365 yung ito. Yung daily mask na ito. Medyo may konting vinegar scent. Kaya, kung sensitive kayo sa ganun, hindi ko ma-recommend yung ganyan kasi medyo off yung amoy niya. But yeah, maganda yung effect. Moisturizing siya. So yeah, today I'm just gonna put on my bentonite clay. I'm gonna try the bentonite clay. Yes, this is the bentonite clay that I got from the Black PH. Hindi ko alam kung magkano siya pero parang 100 plus lang. Kasi parang hindi ko na tinignan yung price. Basta sabi ko, sis mag-order ako ng bentonite clay tsaka activated charcoal.
Tapos sabi niya, bigyan niya daw ako ng free, tapos yung shipping fee. So, all in all, 395 yung binayaran ko. I don't know kung magkano. Basta 100 plus lang to. So, yeah. Super tipid. It goes a long way talaga. So, let's head on and let's try. Ito kung maganda kasi diba? So, may pimples guys. Pero nag-dry na sila. Magandang pangitain. So, yeah. Wait lang. Ayusin ko lang. Mamamalansya muna ako guys while waiting for the mask na mag-dry siya para mag-save ng time. Dito na ako sa room ko mag-lansya kasi sobrang init dun sa likod. So, yes!